Ang sarap ng sikat ng araw kung gayong kahapon, ano? Saan yun, Igan? Saan tayo? Ayun, sige, tara. Ha? Paahon pala ito, Igan. Oo. Ayun po si Igan. Ayan po, hindi kinaya ang paahon ni Igan. Hoy, Igan! Ano yun muna pat ako maglalay? Eh, pwede naman pala hawak ko dito sa isang kamay. Hindi, okay lang.
Dapat pala na video kita. Ano ba to?